King lagyo na ningip pa, poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, manatili kaya kayungan. At kaya kan timurin. Kaluguran kong kapatad, maganaka tayo pong gaganakan, ing katlo ng fiesta ng kaya katamong patulunan, at kapag masusyan, king gaganakan ng San Jose, patron da ring karpintero. Idala tayo king altar ng Ginoo, renggang panalangin ang pong intention, ding sablang karpintero, busal tamo. Ringgang aluwagi, lalong-lalo na po ring mandukit kaya katamo, na sana bendisyonan ng Ginoong Diyos, karing obrada, ding familyada, at ding intensyon da. Malugod tala po sa guling panalangin, at idaon king Diyos, dinggang magobra tamo kaya. At bata mo pong maging karapat dapat midaon kaniting banalamisa, ipasyag tayla ring katamong kasalanan ban manyawad king pakalulo king Dios ay patamo. Magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, huling mikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at nyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel lampon santo, at kaya kayo kapatad, nging panalangin niyo ko King Diyos, aginuta mo. ing Dios amayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at impangapatawad na ring kasalanan tamo. Idala na katasana, king bie alanganga, Amen. Ginoo pakalulu, Gino Bakalulu, Kristo pakalulu, Kristo Pakalulu, Ginoo pakalulu. Gino Pakalulu. Abi-abi tayo pong ining puryan, ing Ginong Diyos. Benedicamus te, ad
panalangin tamo. Oy paming mayupaya, alang patanat meng palabungan, ingkya kang banal abalayan, kapamilatanan pamanyagdag mo, bayong anib, kingkya kang familia. Sopan mo kaming ganap, karing aldoldoming pamibiyebye, king binyag, at tinggap mi, kambe ning kasalpantayanan. Itiaduan mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat da ring apostol. Kanito tinalakadya Pedro, at ding 11 nga apostol, at nga nang bigsalitang masikan karing tao. Kabalin na Hudyo, at ikayong sablang manuknangan keti Jerusalem. Pakiramdaman niyo ko at paintulot yung sabyan ko kaya kayo, nung nano ing kabaldugan na niti. Jesus ning Nazaret, ya ing tawong tinubod na ning Diyos, at ing pangatubura na king Diyos, mi pakilalang masala kaya kayo, king kapamilatanda ring milagro, ding makapagmulalang bagi at ding danda, at depat na ning Diyos, king kapamilatana. Ikayo mismo balayo iti, uling kete mismo libutad yu, karin me palyari. Ing Diyos, king sarili ng kaburian at kabyasnan, talaga na nang makapauna, king biyabiya Jesus kaya kayo. At peteye inyang paintulot yung ipakure king krus, ding yemaya patawo. Dapot, pepasublyaning yening Diyos, linigtas ne king upaya no ning kamatayan, uling yemalyari kapilan man, ing bihagane ning kamatayan. Uling sasabyan ng David, ing tungkol keya, nga na, ikit ke ing Ginoo, at king harapan ko, king sablang panawon, at king banda kong wanan, ban ko maligalig. Uli na niti, mesayaya ining puso ko, at ing dila ko, magkantayang mitmong tula. Miatdanan niya namang matibe, kapanayan ing katawan ko, uling melakwan ing kaladwa ko, at paboren king tuknangan daring mete, ni emo paing tulot, king ining kekang banal, takman yang kasiran. Pepakilala mo laka ko ring dalan ning die, at katman mo ko king tula, uli ning atsuka king siping ko. Kapatad, naalingad ning ninuman, king David, aki katamong makatwa, metene at makakutkot, at suya pa libutad tamo ing pantsuna. Antina ning metong yang propeta, balo na king ing Diyos, pengakot na simpa keya, ing gawa ning kayalilin na bilang ari, ing metong karing lahi na. Ikit na nang makapauna, ing daptana ning Diyos. Inya ing sinabi na makatungkol king pangasubli ng miye ni Kristo, hiyakabod itang sasabyan ng paboren king tuknangan daring mete, mebulok king kutkutan ing keyang katawan. Binangon ne at pepasublian miye ning Diyos, iti mismong Jesus, at ikamingan, testigo kami kaniti. Ing amano ning Ginoo. Ing pakibat tamo po, o Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika, ing kakong panaligan, ulitan tayo po. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika, ing kakong panaligan. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika, ing kakong panaligan. King Diyos, kakong sabyan, ika ing kakong bukod Panginoon, nanumang mayap ay atsuka ko, binyemo, pakibat ko. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ing kakong panaligan. Ing Ginoo kako yang puryan, uling kako babiyayang mayap padalan,
ban kakong tuntunan. Tatayraning kakong kaisipan, king kapitangan ng kabengyan. Eke malyaring kalingwan ing Ginoo, uling parati ang atyo king siping ko, matatag ko at mauugon, pakibat ko. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ing kakong panaligan. Inyaing puso ko masayaya, at matutulayang kakong kaladwa. Pati pamikakatawan ko panatagya. Emoy paing tulot ing miras ko king tuknangan daring mete. Niya mo'y tulot king kekang kakaluguran, dungdungani ing kutkutan, pakibat ko. O Diyos ko, ingatan mo ko, ulingi ka ing kakong panaligan. Ing dalan apapunta king diye, kako papakit me. Siping mo at yutulang alang kapante. Ing sawop mo magdalang tulang alang kapupusan, pakibat po. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ing kakong panaligan. Talakad tamo po. Ing Ginoo manatili kaya kayongan At kekan timurin, pamamasa king mayap abalita agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Inya may malagwalang meko ring atlong babay king kutkutan. Miyabe ing takot ampon tula at pupulay ilang minta karing alagad. Kanita say ganana lang Jesus at nga nakarela kapayapan kaya kayo. Linapit la kang Jesus ding babay, siniklawud la at simbande, at pengawul de bitis. Nga ng Jesus karela, kayo mitatakutan, puntalan nyo la ring kapatad ko, at sabihan nyo karela, king Montala Galilea, at akit dako karin. Kalakora karin ding babay, mi balik laking syudad ding aliwa karing sundalos amagbante king kutkutan. Belitara karing pamuntok daring pari ing sablang me palyari. May kipulong la ring pamuntok daring pari karing makatwa na ning balen at mi sabi-sabi la. Dininan dalang maragul ayalaga ring sundalos ngarang minye bilin karela sabihan nyo king dinatangla anyang bengi ding alagad na at penakore imbangke king kutkutan kabang matutut kayo. Nung sakaling abalita na ning gobernador yan, kami ng bala. Kami mismo pakisabyan miya at alana kayo pang gaganakan pa. Tinggap na ring sundalos ding salapi at tinupadla king pisabi. Hanggaman king kasalukuyan, makanyan ing balitang mikakalat karing Hudyo. Kapatad, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo.
Magandang gabi po sa inyong lahat. At kumusta po kayo? Lalong-lalo na ang mga nagsisipanood sa kanilang mga tahanan sa ating live streaming. At happy fiesta po sa ating lahat. Tayo pong mga taga-Betis, mauunawaan natin ito. Sasabihin ko po mamaya bakit. Habang binabasa ko po ang Ebanghelyo, naisip ko lang, baka sabi ko, ang araw na ito ay ang original April Fool's Day. April Fool's Day. Kahit hindi April 1. Araw ng lokohan, araw ng kasinungalingan, araw ng mga biro. Kaya tinawag na April Fool's Day. Bakit kanyo? Unang-una, ito yung joke. Ito yung biro. Sinabi ng mga sundalo, pagkatapos silang bayaranan ng mga matatanda ng bayan, na hindi naman talagang muling nabuhay ang Panginoon. Kinuha lamang ng mga alagad niya at ninakaw ang bantay. Sabi nga po ng Ebanghelyo, hanggang ngayon, ganon ang balitang kumakalat sa mga Hudyo. Yun ang unang joke. So hindi naman totoong muling nabuhay ang Panginoon. Ninakaw ng mga alagad niya. Dahil binayaran ang mga sundalo na yon ang balitang ikalat. Ikalawa po, hindi naman po ngayon ang kapistahan ni San Jose, kahit ang imahen niya ang nandito sa ating tabi. Ang alam nating kapistahan ni San Jose ay March 19. Tama po ba? March 19. Pero ito ang ikatlong joke. Naaalala natin si San Jose kapag May 1, araw ng mga trabahador. Dahil kilala si San Jose bilang karpintero at trabahador. Pero joke number 3, ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santiago. Kala ko July 25 ang fiesta ni Santiago. Hindi, meron pang December 30. Bakit Easter Monday naaalala natin si Santiago? Pero hindi ang imahe niya ang nasa gitna. Naaalala natin siya sa mga gamit ng karpintero. Martilyo, chisel, clamp, mga ganyan ang naaalala natin. Isa pang joke. Dati-dati kapag pistang ganito, lahat ng mga lalaki sa parokya natin uma-attend ng misa at prosesyon habang nakabarong Tagalog. Ang ganda-gandang tignan. Pero hindi naman nakabarong pag nagtatrabaho sila. Ang suot-suot nila pag nagtatrabaho ay yung komportableng damit natin. Sila ang inaalala po natin ngayon sa araw na ito. Mga karpintero, mga nagdudukit, mga nagtatrabaho sa kanilang kamay, lalong-lalo na po ang maraming nandurukit dito sa atin sa Betis. Nung dumating po ako sa Betis, nagtaka ako. Hindi lang po ang parokya natin, pati ang mga baryo natin, may 2 or 3 fiesta ang bawat baryo. Nagtataka po ako. Anyway, so 2, 3 fiesta, okay lang. Pati ang parokya, 3 fiesta. Yung mga nagsiunang pari po, kilala nyo na kung sino, sinubukan alisin ang isa, sinubukan baguhin ang iba, at nagkagulo. Nagkagulo po tayo, nagkagulo kayo. May nagdemandahan, may 2 prosesyon, pinagtatalunan sinong mauuna, sinong huli. Ang gulo-gulo. Pero alam niyo po,
sa palagay ko, nagkakagulo tayo at hindi nagkakaunawaan, pero sa langit, tumatawa lang siguro si San Jose, si Saint James, at ang ating Panginoong si Jesus. Kung mapansin po ninyo, ito pa ang isang joke. 3 J nagsisimula ang mga pangalan nila. Jose, James, at Jesus. Silang tatlo nagkakasundo-sundo siguro at tumatawa lang habang nagkakagulo tayo. Dahil alam nila, isa lang ang panalangin natin upang magpasalamat at kilalanin ang tulong ng ating mga patron sa kabuhayan natin. Balikan ko po yung 3 fiesta. Sabi ko, bakit kaya 3 fiesta natin? At ako po'y nag-research. Nakita ko, pag July 25, ito talaga ang kaarawan ni Santiago sa langit. Ang kanyang kamatayan, kinikilalang kamatayan ni Santiago. July 25. So, okay lang po yan. December 30, ito po ang translasyon nung nakita ang bangkay sa Espanya at sineselebrate nila sa Spain. Siyempre natural, nakuha po natin ang pananampalataya natin sa Espanya, kaya napasa dito, December 25, ikalawang fiesta ni Santiago. Eh yung Easter Monday, yung araw na ito, bakit may ikatlong fiesta? Nagbasa po ako, again, nakita ko, sa Eastern Rite or sa Greek Orthodox Church, mga pinsan po natin sa pananampalataya, mga tinuturing na Kristiyano rin, bininyagan din, itong Eastern Rite, ang fiesta nila kay Santiago ay April 30. April 30. So 3 po talaga ang kapistahan ni Santiago. Pero siguro po, naisip ng ating mga ninuno noon, ay mahirap matandaan yon. So gawin na lang natin yung madaling tandaan, yung pwede tayong umuwi lahat. So gawin na lang natin ni Easter Monday. So nalipat po ng Easter Monday. Eh bakit si San Jose? Kasi nga, lahat tayo karpintero. Kaya ang talagang kinikilalang patron ng karpintero ay si San Jose. Eh bakit kapistahan yun ni Santiago, di ba? Ito pa ang huling joke. Baka hindi nyo po alam. Si Santiago ay secondary patron of carpenters. Hindi nyo alam yon. Si Santiago po, ikalawang patron ng mga karpintero. Pero mas malapit tayong ina-identify natin si San Jose bilang karpintero. So nakasanayan po natin, kapag fiesta ng mga karpintero natin, imahen ni San Jose ang ipiniprosesyon. Pero naniniwala ko nung unang araw, si Santiago talaga ang naaalala natin dahil patron din siya ng mga karpintero. Ang gulo, ano po? Nakuha nyo na? Naintindihan nyo na po? Ang gulo. So may connection lahat, may connection. Sabi ko nga, siguro habang nagdedemandahan tayo hanggang habang nagkakagulo, tumatawa lang sa langit si Jesus, si Jose, at si Saint James Santiago, ang ating patron. Sila po nagkakasundo at sila nagkakaunawaan. Hayaan nyo ang mga betis magkagulo. Okay lang, masaya naman, sabi niya. So yun po ang dahilan. Hindi pinagtatalunan kung si San Jose o si Santiago ang dapat mauna. Hindi pinagtatalunan kung ganitong prosesyon or itong prosesyon. Hindi pa. Ang araw na ito, iisa lang ang kahulugan. Gusto nating magpasalamat at magpuri sa Diyos sa kabuhayan natin bilang mga karpintero at mandudukit ng iba't ibang imahen. Kung kasama natin si San Jose, okay lang. Kung kasama natin ang patron natin si Santiago,
okay lang. Basta't nagpapasalamat tayo at nagpupuri sa Diyos para sa buhay natin, kabuhayan natin, at sa ating mga pamilya. At paano tayo magpupuri at magpasalamat? Dito po, kukuha ko sa Ebanghelyo. Balikan natin ang Ebanghelyo. Nung makita ng tatlong babae, tatlong Maria, ito pa po ang isang joke. Kaya may prosesyon tayo ng Tres Marias. Dati hindi na po natin nagawa ngayon. Tuwing Sabado de Gloria, tinatakbo ang tatlong Maria dito sa parokya. Ito po ang simula nun. So nagpunta sa libingan ang tatlong Maria at hindi nila nakita ang bangkay ni Jesus. Another joke. Wala ang bangkay. So tumakbo sila, sabi po sa Ebanghelyo, naghalong takot at galak. Naghalong takot at galak. Yung translation po sa Kapampangan, palagay ko hindi gaanong tama. Naghalong takot at galak. Kailanman ay hindi mo pwedeng ipaghalo ang takot at galak. Either natatakot ka at nanginginig, or nagagalak kang tumatalon at sumasayaw. Paano naghalo yan? Pero sa English po, klaro. They run with fear and joy. Hindi, they run with fear with joy. Tumakbo silang may takot at may galak. And this is how we should celebrate. Ganito po tayo dapat magdiwang ng araw na ito. May takot at may galak. Unang-una po, may takot. Kanina po sinubukan kong lumabas dahil may nagpalanyang may sakit sa akin. Nung nakita ko po yung mga binigyan ko ng huling sakramento, natakot po ako. Takot, talaga natakot po ako. Kasi parehong diabetes yung sakit nila. Hindi na sumasagot, hindi na kumikibo, nakahiga na lang. Tapos parehong putol ang paa. Kaya diabetic din po ako. So talagang kinabahan ako. Pero paglabas ko po sa daan, ako'y natuwa. Parang walang quarantine. Ang dami-daming sasakyan, dami-daming tao, pag-alagala, ay puno ang daan. Parang hindi tayo naka-quarantine. Parang walang takot. Pero nag-iisip po ako, habang nakikita ko ang ganong sitwasyon, lalo po akong kinabahan. Lalo akong nagkaroon ng takot. Kasi po itong kalaban natin, hindi natin kilala. Hindi natin nakikita. Oo, baka ngayon okay tayo, pero mamaya-maya, dapuan tayo ng sakit, hindi natin alam. Mawalan tayo ng trabaho, hindi natin alam. Hanggang kailan ang lockdown na ito? Sabi hanggang May 1, pero may bulong-bulungan po, baka ma-extend pa ng 1 buwan, 2 linggo. Hindi natin alam. Hindi natin alam kung anong mangyayari pagkatapos nito. Oo, ngayon okay pa, kaya pa, may pera pa tayo. Pero after this, kahit may pera tayo, wala naman mabili. Nakakatakot po. Kahit sabihin nilang, ay, ang dami naman nating natututunan, ang dami nating nararanasan, may takot pa rin. Hindi natin alam kung magaling tayo ngayon o bukas. Hindi natin, ako lang po, pag medyo inuubo ako, pag medyo sumasakit ang lalamunan ko, nag-iisip na ako. Pag natutulog po ako sa gabi, kinakabahan ako, baka hindi na ako magising. Totoo po ang takot nating ito. Kinakabahan tayo. Baka magkasakit, baka mamatay. Kung mamatay tayo, naku, wala man libing. Wala man pwedeng dumalaw sa atin. Ay hindi man tayo ibuburol, susunugin kagad, kikremate, tapos ililibing kagad.
Hindi man makakapagluksa ang pamilya natin. Mag-isa tayo. Ay, hindi pa ninyo siguro naiisip yun, pero nakakatakot pong isipin yun. Nakakatakot. At mas nakakatakot, ang isipin natin, nasaan ang Diyos sa ganitong oras? Nasaan ang Panginoon sa ganito nating kalagayan? So, aminin po natin yung takot natin. Tanggapin natin ang takot natin. Harapin natin. Totoo po ang takot na ito. Hindi sa tinatakot ko kayo. Pero totoo po ang pangyayaring ito sa atin. Totoo po. Pero after that fear, meron din po tayong kagalakan. Kagalakan na naniniwala, nagtagumpay na si Jesus sa lahat ng bagay, pati sa kamatayan. Magtiwala at maniwala na kasama natin si Jesus, nandito siya, wala siya sa paghihirap, kasama natin. Naghihirap din, kasama natin, umaasa, naniniwala na may bukas na darating, na malalampasan natin ito, makakaahon tayo nito, nalilipas din ito, na magtatagumpay tayo sa krisis na ito, na magiging kahapon na lang ang coronavirus na ito, na makakakita rin tayo ng lunas, na mananaig ang pananampalataya natin, na may milagrong nakikita tayo. May milagrong nangyayari sa paligid natin. Ito po nagbibigay kagalakan at pag-asa sa atin. Nakikita natin ang pagkatao ng mga kapatid natin. Lumalabas ang pagkatao ng isa't isa. Lumalabas ang pananagutan natin sa isa't isa. Lumalabas ang pag-intindi natin sa ating kapwa. Lumalabas ang care natin sa isa't isa. Ito po ang nagbibigay ng pag-asa sa atin. Ito po ang nagbibigay ng kagalakan sa atin. So, bandang huli po, siguro tama rin yung Kapampangan. Tumakbo ang mga babae, naghalo ang takot at kagalakan. Siguro po bandang huli, kung kaya natin paghaluin ang takot at galak, kung kaya nating isama ang takot at kagalakan sa mga puso natin, kung nabubuhay tayo na punong-puno ng banal na takot, ng totoong takot, pero nangingibabaw ang pag-asa, nangingibabaw ang pananampalataya na may bukas pa, na si Jesus ang magtatagumpay pagkatapos ng ito, that we will survive after all this. We will go through it, but we will survive this coronavirus. Kung kaya nating ihalo ang dalawang yon sa puso natin, tayo'y mananatiling buhay at may bagong buhay. Kanina po, meron na naman nagpunta sa akin ng anonymous donor. Tuwan-tuwa po ako ngayon sa mga kabayan natin ganito, mga kapatid natin ganito. Anonymous donor. Nagbibigay ng hindi man nagpapakilala, tumutulong na hindi man nagsasabi ko ng pangalan, kaya patuloy po tayong may pinamimigay na relief goods. Ngayong linggo nito, may higit na 1,000 relief bags na naman ang iaabot po natin sa mga mahihirap nating kapatid. At hindi pa po tapos yun, nag-iipon ulit tayo para maraming maipamigay. Nung binigay na po, nung inabot niya sa akin ang sobre, sabi niya sa akin, Among, hindi ko po maintindihan bakit naiiyak po ako. Naiiyak po ako. Tapos sinabot ang sobre sa akin, umiiyak ang mata niya, pero punong-puno ng kagalakan. Punong-puno ng takot ang mata niya dahil naluluha. Pero nabakas din sa mata niya at sa mukha niya kahit naka-face mask na galak din siya.
may takot sa nangyayari sa atin, at may pag-asa na makakaahon tayo dito. Ito pong ibig ko sabihin, naghalo ang takot at katotohanan, naghalo ang pag-alinlangan sa pananampalataya, naghalo ang lungkot sa pag-asa, naghalo ang katotohanan sa biro ngayong April Fools, naghalo ang ating pagkatao sa pagkadiyos ng ating Panginoon. Kapag nakuha nating ihalo ang mga yon sa puso natin, naniniwala po ako, tayo'y mabubuhay muli. Amen? Amen. So masayang fiesta po ni Santiago sa ating lahat. Masayang fiesta rin ni San Jose ngayong araw na ito. At masayang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Amen. Magsitayo po tayo ngayon at ialay ang ating mga panalangin sa lahat ng mga anonymous benefactors natin, sa lahat ng mga kabayan natin, sa lahat ng mga pinagdarasal natin, sa lahat ng mga frontliners natin, sa lahat ng mga pamilya natin, at bawat isa sa atin. Ating hilingin sa Panginoon, Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Itangan po, Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Banding pastul manimunala king kasal pantayanan at suywandong mitmong lugod ding kawan apagkatiwala ng Kristo ing maya papastul. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Baning kabilugan na yato, makapagsayaya king kanwanan ning tunay kapayapan. Ing kapayapan ababyen na mismong Kristo kay katamo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibuklat me ing puso mo kay kami. Banding magkasakit tang kapatad, aranasan dang miyalilan tula, ing karelang lungkot. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Tahimik talapong ganakan, tayong sablang taong may nyawad ka rin kaya katamong panalangin, ding kaya katamong masakit, ding kaya katamong miyangubye, ding panyawad tang panalangin, ding anak tamong magobra ka ring hospital, ring asawa tamong at yung ring barko, ring kamag-anak tamong at yung ring aliwang bansa, ding kapatid tamong mag-birthday, ding kapatid tamong masakit, ding pengari tamot makatuwa tamong at yung naking karelang pagkeran, ding familia tamo ng Animal Beking TV, ding gabong kapatid tamo, ganakantala sa guli at ipanalangin king Ginong Diyos. At abe-abe talapong panalangin denggang anonymous donors tamo po. Puri ke pong ibahagi iting panalangin para karela. Hanggang etala kilala, etala balu lagyo, engkay ken lang shipping tamo po, engkay kaya betala. Ila pong idaon taking Diyos, na sana bendisyonanan ng Diyos, ingga nakara, na sana lalo nung sopa ni nga pong Ginoo, ban kanita aso pandakatamo pa, na sana ingatano ng Ginong Diyos at bendisyonan ing karelang ganaka at ding karelang familia. O Diyos ay pami, gaganakan mila denggang anonymous donors mi, renggang tahimik sa saup kaya kami, renggang eman bisa pabanggit lagyo, deng midarake kaya kami king ditakdang kagiwan,
king ditakdang asaw kaya kami, king dakaldang aibe kaya kami. Salamat po Ginoo para karela. Emi laman balu lagyo, emi laman kilala. Pero kayo Ginoo, balu yula, balu yo lagyo, at kakilala yula. Ikit minopo, pero makanyan man, labisang mabanggit man lagyo o Ginoo. Kayo na pong sanang bala karela. Di na niyong dakala bendisyon. Ingatan niyo po, panwanan niyo ring familyada, kabiyayan da. Dagdagan niyo ring taong malugod karela. Bendisyonan niyo lamo naman, deng kapatad ming susopan da. Deng pakakalulong ayabot mi, uli na ning ganakada. Pisasan metungan mo kaming babye kapuryan at kapasalamatan keka. King lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. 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 Luklok tapo. Manalangin kay kapatad, maning kakatamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapanes sa ning Ginoo ting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katayang kasaplala, ting mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, pagkaluban mo kaming bayong sala, kapamilatanan ni binyag, ating pamipasyag king lagyo mo. Tanggapan mo reting ain ding kaya kang anak, at idala mo kaya sana kingalanganggang tula harapan mo, itiaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. King Ginu manatiliya kaya kayungan. At kaya kan timuri, Isipan niya at luguran ng Diyos. isipan miya at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay piningkarapat dapat at matulid ang pasalamatan na kumparati o iba kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pupurianda ka king lubos maragulatula kanitingal doon ng Paskwa anyang i Kristo meging talapagligtas miya. Yaing tunay kordero amilalako king kasalanan na ningyato king kayang kamatayan sinintang na ingkya kaming kamatayan. King pamanyibli ng mebye linarin at binalik ingkya kaming biye. Ulinita, kambeda rin sa blangkor ding Angeles, daralit ming kaya kang ligaya at ngamingan kakanta.
O Diyos, ay pami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, kaya kaming kapasalamatan. Daraw mila kaya ka, dating tinapi, ampong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi kaya ka, ing pigkalub mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo na laring kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinwaning tinape. Pepasalamat yakya ka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay patnaning hapunan, kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para kaya kayo't para ka ring sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo pungining Ginoo anya matulat ang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ipa uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang dulang. Katmon mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan ming katawan at daya ning kang anak. Ginoo alakang kakalinuan karing anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalangin mila ding kaya kaming niyang obie. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano, no karin lapaman, ading sablang tao king mabilo gayato, lalong-lalo na ring masakit, pauli ning coronavirus, at ding pakakalolo. Maglapo kaming kapagmulalan, puwat ang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ibang mayupayang tuto, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalangang ngini po anting metong nga familia, abe-abe tamong may panalangin, mitmong takot, ampong tula, king panalangin, likwa na kaya katamo, ning Ginoo. Amin, at yubanwa, isamba niya'y lagiw mo, natangke kami, nakakali mo,
Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mo pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, nating kayo payan, nating ligaya, manggaman king alanganggo. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kung kapayapan babiya ko kaya kayo. Mo sa babalik din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kay iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya kaan timurin. Matula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo, kim metong at metong, kim pamagrit. Happy Fiesta po kaya katamuan. Masayang fiesta po kaya katamuan. Happy Fiesta po. Happy Fiesta. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan na ningyatu, mapalad tami tamang mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagas may nga mano mo, kumayap na ako. Yung panalangin po, para karing bisang makinabang, karing tibale-baleda. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyo ka kabanal-kabanalan a sakramento. Kaluguran da ka, may kit king sablang bage, at pagnasan kong tanggapan da ka, dapat pauli ning nyening pinandit, ka atanggap king sakramento. Umeka mo man sanang espiritual king puso ko. Kakaulan da ka, balamo mo, at ka karin mismo. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko kaya ka. Hemo sana pain tulutan ing kapilan man mikawani ko kaya ka. Amen.
Titak mo pong kapabalwan. Detanggam pong kinanuang binhi para itanam da karing kanya-kanyang bakuran da. Pakisabi na pong among ed ing memya kareting binhi nung malyari pong potang daragol no ring kaya kayong tenam litratuan niyo po. Kay ba't padalayo king Facebook ning parokya Betis Heritage Church. Iabe tala po king contest ning Department of Agriculture at ila pong pa-contest na ausandeng capture, caption, and post it contest. So litrotuan niyo po reng binhing tenam yu kabang daragul then padalaya po kaya kami kami ng balang padala kang among ed ang po keng Department of Agriculture. Kay ba't kailangan no po reng records among ed nung ninong tinanggap nanong tinggap da ilistala po ban kanita adi na nakatamong pasibayong binhi. Okay po? So reta pong kinanwa menyad binhi kaya kami pakikwayo pong litrato ding tenamyu at padalayo kaya kami. Ituglong niya po ing lagyuyo ampon tagan no karin kayo. Okay? Ba nakatandinan pang mas dakal binhi. Kaybat na po nini deng misa tamo keni parokya nena lang Miyerkules ampong Biyernes alas 6 ning bengi. Ita pong misang Miyerkules makisabi ko kareng lectors, commentators or maski po kareng legion or nanuman organisasyon nung pwede pong maski metong mukarela ing manimunang magrosaryo ampong magnovena bayo misang alas 6 ning bengi istong Miyerkules. Isto pong Biyernes, mika holy hour tamo po bayo ing misa. Metong oras sa pamanalangin, kaya binaning gino bayo po ing misang alas 6. Kaya badeng aliwata mong misa, balang parumingo, atin tamo pong anticipated mass neng Sabado, alas 6, yari ng bengi, English siya po. Kay bating misa tamong Domingo alas 7 ning abak. So dini po ilang schedule tamo hanggang maka-quarantine tamo po. Kay bating quarantine pisabyan tayo pong bisiguro manaliwa tamo may balik tana kitang dati tamong schedule. Okay, so deta mo po patuloy tapong mipapanalangin balang metong at metong kaya katamo at panalangin tala mo naman po reng anonymous benefactors tamo po. Salamat po kaya kayungan, happy fiesta po, talakad ta po ngeni para kintauling panalangin. Para po karing sabla tamong intention, para karing familia tamo, at ding dakalataw manyawad ka rin kaya katamong panalangin. Ganakantala po renggang lagyong mi post kayong Facebook account mo para karelangan, para karing familiata mo, Bapong Maria, mit mo kaking grasya, hinginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin mo aning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. uling pong fiesta ngeni, atin pong migsa diyang ditak kaya katamo, ang popuya ko, nagpaluto ko pong pansit, nung bisa ko pong makibahagi, pumilata na mo kening kubo, at manyad ko pong dakeyo. Pasensya na ko po, pwedeng milaklukan miyabi-yabi ang mangan. So, pakikwayo po rin familia yung gang tunggal mong plato, palagi ako po magkasya kaya katamo. Ala pong mangan kanining pansit linotome, total fiesta tayo po. Sa dakal-dakal salamat po. Pumilata na mo po kening kubo.
Ating Ginoo manatili kaya kayungan, at kaya kaan demurin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginoong Diyos at din kaya kong familia. Hingip pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ingmi sa tamo mi daune, umya kayo king kapayapan, takot at tula. Kayabi ng Jesus as sinubling nebye. Aleluya, aleluya. Salamat king Diyos. Aleluya, aleluya. May pabengi po, dakal po salamat kay kaya ko pamanagon, mimingat ko po at magpila tamo pong tahimik kaya ni king kaya katamong ko po. May pas, dakal po salamat kaya kaingan.